Adjust. No? So, hi mga Bex! Welcome back again to our YouTube channel! So, for today's video, gagamitin namin tong yung telescope na to dahil. So, eto na. Gagamitin namin to dahil. So, hindi ko alam kung paano gamitin ito. Yung telescope na to dahil. So, ayan, si Rechi Leong magtuturo kung paano to gamitin dahil. So, ready ka na ba dahil? Ready na ready. Nose buo ako. So, arat na! A few moments later. So, anong gagawin mo, Day? Mag-telescope ka? Para makita forever. Para makita ang forever. So, gwapa ka sa amin. Kaya ka mahadok sa unang sa amin, no? Kausapin mo siya. Nag-hi din siya sa'yo. Boba. So, ganun telescope. Ngayon ka lang ba nakahawak yan, Day? Okay. Simula sa una, pagkabata ni mo, karang po siya gagawin na. Ako rin duwaan mo ito kung nagulitan ang Daniel ba sa una, di ba? Ang si telescope. Pero kung siya ka professional, magulat siya from military, gano'n. Makita niyo mga baka mga buntod-buntod ba, no? So, taray makahinlo, oy. What asking all? Diba? Balik. Tubig na lang gamit. So, ayan, Day. So, nanghinlo siya siyang telescope, Day. Okay. Wow. Pati gunitanan. Modeling. Masa man di ba buat kita? Masa man din eh. Baka naka-off. Nabidlok na tayo. Makita na? Sino lagi ay? Saba kita nga, yung kita na ang buhok ito. Pitlok ka? So, siya po ang mga... So, shout out to the professional na naglinis na. Oo naman. Kung sa may imong ika-recommendation yan na. Kung sa may imong conclusion. Therefore, I conclude. Naka nakita? Naka nakita na eh? Nasa nakita doy. Liber na. Ay? Ano ginagawa ng mama? Uy. Naganot ng gapas dahil. Ano magunin na mo gigamit? Terus tayo skinol. Ting! Gapa kay kaday. Bungog. Wow. Mayroon siya mo tulit-tulit-tuhil. Mayroon mo kulitong-kulitong yan ang mga bubo. Oo, mayroon dyan yan na. Hindi ko kaayo day. Mayroon ka siya mutuhil. Kasi nakita ni mo. Siya di mo klaro. Puti man. Kasi nina $1 na kayo day. Ang kanidi ay. Naana. Ay, na ako. Unsa na ana? Kulbaan sa ito mga sikaran ng mga kuan ha. Kagamitan. Nakaduol. Ako sa raw kita na. Gagi. Isa. Ni, unsa na? Ni, gamay yung hanap pa, ang hanap pa. Unsa mo nakita day? Dahon. Tama ko kitang. Asa may dapitan? Ha, wa kay makita. Nalibat na yun. Libat mo sa garanay. Wow. Na may baliktad no? Ay, layo kayo, Chon. Layo kayo. Naklaro na. Gibali, layo kayo. Layo kayo na. Gibali, layo kayo. Ikaw po sa ka. Layo kayo na. Balik. Asa may dapat? Naman siya siguro mga adjustable. Adjustable.
Ah, okay. The professional. Ay. Dako kang mata dai. Tan, hindi makita ang doon. Sa Ako din tag telescope. Kasi sabi dai, tumawa. wala. So ano nakikita mo? Explain mo nun sa amin. Uy, hindi kami nakita. Baka nakita mo. Siyempre, mga puno yan. Alang lang, blue. Oo, wala makabuang. Kung ano nakita mo, kung may bunga bang dubi, ganun. Kung may tao ba, kung may tao ba, nalibang, nagtuwad, saba. May nagtawa. Nagtuwad. So, igbaw, lubi, day. Ano mo nilay ka, day? Naadyo. O, tara. Ha? Ano, lahir yung bunga putok, day. Doble. Uy, ako na po siguro palilian na, uy. Silag-silag mo li ba? Pasawaya po, day. Isa ka na, hindi ko. Si Dako. Hello. Hello. Layo kayong balanghoy, day? Hello. Iling, day. Miyaw ko, day. Dali. Sa... Huwag may nakita, day. Huwag gani. Pag inanaon. Dito, gawas, Majon. Balibo mo sa kong pilok nakita. Ano, balibo sa kong pilok nakita, day. Hindi rin, ano. Ako na ako nakita. Ano, day. Ay, dool, day siya kayo. Dool, bitaw na. Murag makabutra. Ay, ano, day siya kayo. Hayag, day siya kayo. Bro, malibat, day. Taso ko kong pamilok. Hindi din mo. Yung malibat kikiragagmay mo kayo. Ang dako, tanawa, ang dako. Ibutang man gud to kay para dako kag makita. Ang butang na. Ang sa. Dito na. Hindi na. Tanong nga lang jud ko. Oh, laylay din na sila? I-adjust mo. Matagak din. Ay, aray, tinaw na siya dahil. Malibat. Ay, ko dapit. Mura kong malibat dahil. Mura kong... O, ako na food. Uy, mapagano ka na. Wait, niliniw na to. Ano Petrapol. So, my God, was content mo yun. Gada na ninyo ito butod. Dito. Ako na food. Pa-adjust na ako. Nilanggam mo pa din. Wow. Wait, just sa camera siya. So, pagka siya din na may lisuon, mura mo siya gihapon ko. Mura kong malibat. Wait lang. Baliw na ako. Uy! Uy, lagyo man dahi. Layo kayo. Or, Ayaw na. Ako ah. Awa. Adjust na. Di ko magluhag pa ma-focus. wow! From the world. Sana reaction. Bugal. Ari kas bikas oh? Ako na bang. Oh. Daghan ka ay siya. So, Dahon. buang. Nay, bagay puro kahoy niya ito. Pangwag butong. Doon naman ka lumi pangwag butong. Sige daw ka puta. Ay, true? Oo. Oh. Come here. Sa dyan pagpangabuot dahil. Oo. Oh. Hanggang akong mata. Sa skinol ko na dahil. Sa skinol to. No, sir, perfect circle man. Nao? Ano? Alaog, butang din ako. Hindi, hanggang na ba yun? Lo, pangabot rin ng labi yun. Kaputa ka ikaw, may nadas doon. Ano kayo? Di sa dyan, mga taga lasang na muyo, dahil what kayo? Tupa! Duldra kayo. Mas tapad na ko. Oh, tapad? Ondra ba lang ko? Sulubi na, dahil koron. Oh. Ako juga teleskop dahil. Damo ko nakita. Gahangoy. Sa kuan dyan, nahangga ko na siya. Alcohol na, alcohol. Murag gisilian ako din dapit ay. Murag gisilian. Mama ninyong gibutang. Tura. Hmm. Tura, unsay tura? Tura ka manahi ay kinina. Uy, nakapatay pa ako nito jogging pants. Ah, yan tura. Wow. Oh, from the position. Pa. Oh, di ba? Higwad kis mayang. Hala joy. Oh, para lang makakita yang naong oh, ningkamot man eh. Ningkamot dai para sa bayan. Ano unsa man kada dai, mama kag. Hilak na dai. Hapdos kayo ina oh. Imagine lakra oh. Adjust.
Bungog jadi saya kutuk, eh.